And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May relasyon ang asawa ko at ang katulong niya. Hi DJ Rocky. Matagal-tagal niya akong hindi nakakasubaybay sa iyong programa. Na-busy ako. At tanging sa YouTube lang ako nakakapanood. Pero eto ako. Sa kasalukuyan, may pusong durog na durog. Sana ay mabigyan niyo ko ng advice kung paano mag-move on na walang galit. Itago mo ko sa pangalang Mai. Isa akong Phil-Canadian. At ito ang aking secret file. Ako ay legally married sa aking long-time LDR boyfriend na si Louie. Taga dito lang din siya sa amin. Bago naging kami, hindi kami nagpapansinan. Nagsimula ang lahat sa isang personal message niya sa akin sa Facebook. That time, nag-aaral siya sa Tuguegarao. At ako naman ay nasa Ilocos. Tandang-tanda ko pa ang unang sinabi niya. Hi, kumusta ka na? Nasaan ka ngayon? I replied, hello, okay naman. Nandito ako ngayon sa Ilocos. And then he asked, anong ginagawa mo dyan? Nag-aaral ka pa rin ba? Then I replied, oo, nag-aaral pa. Sige, pa-out na ako sa comp shop ha. Next time na lang uli. Kung gusto mo, mag-text tayo. And then nagpalitan kami ng numbers. Naging madalas ang pagte-text namin at lumipas ang ilang mga buwan. Tinanong niya ako kung sino ang boyfriend ko. And then I said, wala. Ikaw pa lang, pag pumayag ka. Biro ko lang naman sa kanya. Unti-unti nang nahulog ang loob ko sa kanya. Aaminin ko. At masasabi ko rin na hindi ako yung good girl kind of student. Medyo magulo ang utak ko. And I remember praying to God, Lord, wala akong karapatan na manghingi sa'yo, pero kung ibibigay mo sa akin si Louie, pangako, aayusin ko ang buhay ko. Nakinig naman si Lord. Makalipas ang isa o mahigit na isang taon, nagkasabay kami sa aming hometown at nakita ko siya. Sobrang bait niya. Sobrang gwapo. At maginoo. Mas lalong nahulog ang loob ko sa kanya. Hanggang sa nalasing siya at naging kami. Noong sinabi ko sa tatay ko na si Louie at ako ay may relasyon, tinanggap naman siya ng pamilya ko. Mga 3-6 na buwan ang nakalipas. May ipinakilala sa aking babae si Louie. Ang sabi niya,
Best friend niya raw ito. At lagi niya raw itong katext. Iba yung kutob ko ron. Pakiramdam ko, yung best friend niya na yon may gusto sa kanya. Sinabi ko yung nararamdaman ko kay Louie at nakiusap ako sa kanya na kung po pwede ay layuan niya. Pero hindi niya nilayuan. Dumating pa nga sa punto na nagpo-post yung babae sa Facebook niya. Best friend o girlfriend, sino ang mananaig? Hanggang sa napagod na akong magbigay ng enerhiya sa bagay na hindi ko naman kontrolado. Hinayaan ko na lang. Then year 2016, sumakay na ng barko si Louie. Parehas kaming takot sa pwedeng mangyari. But we made a promise na magko-communicate kami at kami pa rin hanggang huli. Okay naman kami. 2 buwan matapos siyang umalis, lumipad na rin ako papuntang Canada. Mahirap nung una pero nagawa naming mag-survive. At habang nasa Canada ako, sa umagay nag-aaral ako ng French. Sa hapon na may nagtatrabaho sa factory. Mga 12:30 ng madaling araw na ako nakakauwi. Gigising ng 5:30 ng umaga para maghanda sa French class. Konting-konti lang ang tulog ko. Pero nagbibigay pa rin ako ng oras kay Louie para makapag-usap kami kahit papano. At dahil mahirap ang internet sa barko, nagsasabi lang siya sa akin na i-login ko ang FB niya sa phone ko para from time to time, ma-check ko kung meron siyang urgent na message. Then one night, magkausap kami ng madaling araw. Pero mas maaga siyang natulog. Naintindihan ko naman yun. After 30 minutes na nagpaalam siya, hindi ako makatulog dahil ilaw ng ilaw yung cellphone ko. Ang daming notification. Ang alam ko, yung GC nila ng mga kapatid niya yun. So I ignored it. Kaya lang hindi pa rin tumitigil yung pag-ilaw ng phone, nakakabahala. So nag-decide ako na mag-login para sana tanggalin sa Messenger app yung account niya. Laking gulat ko na lang na nade-delete yung message na pumapasok. Yun pala, may kachat na siyang iba. At dahil doon nag-away kami. Sabi niya sa akin na meron nga siya sanang plano na manligaw ng iba. Hindi ko siya kinausap ng ilang buwan. Dahil grabe yung naramdaman kong sakit nun. Akala ko hindi na yun mauulit pero nasundan pa ng ibang babae. Pero okay lang yun. Pinatawad ko siya at tinanggap pa rin sa buhay ko. Then year 2018, month of June. Sabi ko, parang gusto ko magbakasyon sa Pasko. Sakto, November ang end ng kontrata niya. Pagdating ng November, ang sabi sa akin mukhang i-extend siya dahil magpapasko at walang gustong sumampa. Inadvisean siya ng kapitan ng barko na pwede siya tulungan mag-request na hindi ma-extend kung may pwede siyang idahilan. Kasal o kaya may kapamilyang nagkasakit or namatay. Pero kung ang rason ay ang pagpapakasal, dapat ay magpakasal talaga siya dahil pag bumalik siya na single pa rin ang status, ay pwede siyang ma-blocklist. And so nagpakasal kami. Walang romantic proposal, walang big celebration, it was all a secret. Dahil ang buong pamilya ko ay nasa Canada. At
Magpapakasal kami sa taon na yon para makabalik pa siya uli sa trabaho. Though, pinlano naman na talaga namin na magpakasal sa sumunod na taon. So everything was set for the 2020 wedding. But then COVID hit. We had to cancel. It was the same year nang ma-diagnose ako with PCOS. Minimum interval ng period ko is 10 months apart. I was gaining so much weight and the possibility of having a baby was very slim. Sinabi ko yun sa kanya. And then sumagot siya na wala palang silbi na magsama tayo. At bilang isang babae, masakit yun para sa akin. Hindi ko naman ginusto. Mga 2 weeks akong hindi kinausap ni Louie. At nung makapag-usap kami sa wakas, lasing siya. Tinanong niya sa akin na paano raw kung makabuntis siya ng iba, pero sa akin pa rin siya uuwi, matatanggap ko raw ba yun? Siyempre, ang sagot ko dun ay hindi. Sabi ko, palalayain ko naman siya, basta daanin niya sa proseso. And since then, hindi na kami bumalik sa dati. Hindi kasi matanggal sa isip ko yung sinabi niya na gusto niyang itry mambuntis ng iba. Dumating sa puntong hindi ko siya kinausap ng 2 buwan dahil siya ang hinihintay ko na unang mag-message sa akin. Nasaktan kasi ako. And fast forward to November 2022. We started fixing things up. Sabi ko, bigyan pa natin ng tsansa. Because I prayed for him. Doon nag-uusap naman kami between year 2020 to 2022. Although, hindi nga lang ganun ka-sweet as before. And then, Feb 14, 2023, a woman messaged me. This woman was asking, how was my relationship with my husband? Kung kami pa ba? Ang sagot ko, opo, kami pa. But I was so scared to know kung sino siya sa buhay ng asawa ko. And she was the messenger. Ang messenger ay kapatid ng asawa ng pinsan ni Louie. Itong si Louie ay may kamag-anak sa QC na tinutuluyan niya kapag nasa Maynila siya. Sila ay may katulong na ang pangalan ay Melanie. At si Melanie at ang asawa ko ang may relasyon. Yep. Si Louie at ang katulong nila ay may relasyon. Pagkarating sa akin ng balitang to, yung una kong ginawa ay nag-PM sa tita ni Louie na amo ni Melanie. Ang sabi ko, tita, kayo po ba ang amo ni Melanie? May nabalitaan kasi ako. Agad akong tinawagan ng tita ni Louie. At ang bungad sa akin ay, makinig ka ha at ipapaliwanag ko. Doon ko na nakumpirma na minsan pala ay pinagalitan nila si Louie dahil dito. Si Melanie ay may asawa at 2 anak na. Isang araw nagpaalam na uuwi ng Pangasinan si Melanie. Kinabukasan ay tumatawag ang asawa nito at hinahanap siya dahil nag-aalala. Alam niyang uuwi ito pero hindi raw nakauwi. Doon nila nalaman na si Melanie at ang asawa ko pala ay lumabas. Nag-overnight. May nangyari sa kanila. At hindi yon ang una at huling beses. Pinagmamayabang pa ni Melanie sa mga kasama niya na uuwi silang 2 sa Cagayan pagbaba ni Louie sa barko. Sa puntong yon,
ay isinend ko na sa mga kapatid ni Louie lahat ng conversations para alam nila ang kalokohang ginagawa ng kapatid nila. At si Louie naman nung mabasa ang message ko, ang idinahilan sa akin, puro paninira lang daw yun sa kanya. Hanggang sa kalaunay, napaamin ko rin siya. At sa lahat ng to, DJ Rocky, ang masakit dito ay sinisisi niya ako dahil marami raw akong pagkukulang. Alam ko naman yun dahil magkalayo kami. Pero bago pa kami magpakasal, LDR na kami, so hindi yun rason. Gulong-gulo ako ngayon at punong-puno ng galit ang puso ko. Lalo na't yung buong pamilya niya parang kinakampihan pa siya. At ang sisi ay sa akin pa. Na kaya nagawa ni Louie ang lahat ng yun ay dahil sa akin. Kesyo, hindi ko raw kinuha rito. Pero paano ko nga kukunin dito? COVID nga nun. Hindi ko naman kontrolado yun. Ano bang dapat kong gawin? Alam ko sa puso ko na kahit kailan, hindi ko makakalimutan ang ginawa nila. At alam ko na hindi ko na kayang pagkatiwalaan pa si Louie. Gusto ko na rin humiwala eh. Pero paano ako magmo-move on? Hindi lang ako ang sinaktan niya, kundi ang buong angkan ko dahil tinanggap at minahal nila si Louie. Pamilya ang turing sa kanya. Sana mabigyan niyo po ako ng advice. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Mai. At ito, ang aking secret file.